Kaboy tayo dyan mga kosan dito sa Upper Dagshan or Dagsian sa Luwakan, dito sa Baguio City. Meron tayong 7 na sideline ngayon. 7 magpa-partial therapy. Dito na ako mga kosan. Babies, dark coffee. May pag nagpapalili ako na. Wow. Pero nag-ano yung taas ko na oh. Actually ito kasi hindi ko maitaas. Ay, ganun ba? Oo. Tapos ito mga kosa, pauwi na ako. Palabas na ako, nandito. Ito yung view. Ito yung tanawin dito. Ang ganda. Ganda ng view sa bahay nila. Ganda ng pakikitungo nila. Marami. Yun ba? Siguro naka 7 na therapy tayo ngayon. Gawa ng gawa.